Ready na ba tayo? Hello! Hello! Ayan, after 1 year, nandito na tayo ulit. Asan tayo, Maddie? Dito tayo ngayon sa Surprise Seda Hotel, Vertis North. Yan. So, quick background lang. Last year, gumawa kami ng full review. Nito, lalagay namin yung link sa description. Summary, medyo... Hindi natin na-recommend. Oh, hindi pala medyo. Talagang hindi namin nire-recommend. Pero marami kasi sa inyo nag-comment na yung experience nyo okay naman. Kami kasi ang dami talagang issue, no? Pero nga, since marami nagsabi sa inyo, and in-invite din kami actually back ng Seda. Parang ano yun, around 2 weeks after natin i-post yung video, nag-apologize sila ganyan. Pero ayaw namin bumalik agad kasi parang, syempre, abangan ka, so baka magkaroon ng special treatment. So hindi na yun yung actual experience. So naghintay tayo ng 1 full year. Actually, 1 year talaga, around July yun lumabas eh. Butin lang, hindi pa naman tayo sikat at all. So, hopefully, hindi nila kami matatandaan. And ako yung nag-book before, ngayon siya na. So, Para lang sure. para sure na walang special treatment at all. Tapos, para hindi nila tayo, parang hindi ka mukhang vlogger, hindi ka nag-a-attract ng attention, gagamit tayo ng mas minimalist na setup every time magsushoot tayo sa labas ng room. Testingin muna natin sa check-in, sana hindi nila mapansin. Tsaka yung mic nga namin ngayon, nakatago rin. Extra discreet. Para hindi tayo mukhang vlogger. So, tatabi na natin tong main cam, tas testingin natin to. Kasi naalis to. Demonstration! Whoop! Ayan, so, ididikit ko lang dito yan. Pero may nagbiblink na ilaw. Ang check-in po? Sa lounge, sa club lounge kami. May check-in ba na gano'n? Sa suite kami nakabook. Yes, for initially. Sige. Thank Thank you. you. Ay, thank you. Just to confirm the reservation ko, ma'am, this is for overnight stay and partners with inclusive of breakfast for today. Saan tayo, Maddie? Ayun, naka-check-in na tayo tapos nandito tayo sa lounge for afternoon tea. Kasama siya, no? Kasi nag-book tayo uli ng suite. And mamaya update namin kayo masyadong tahimik dito. Saan tayo, Mary? Ayan, nandito na tayo sa room natin, which is exactly the same as before. Ano nga to? Corner suite, tama ba? Corner suite. Ito. Ibang floor lang ito. Oo, pero exact same. Layout. Kumusta yung lounge, Mary? All I could say was, wow. Parang ganun yung internal reaction ko. Yeah, parang kasing every time naman na magla-lounge kami, feeling namin mayaman kami. So parang may illusion lang na ganun. Pero pati yung how they speak to you sobrang iba yung nung nag-check-in tayo sa first time dun sa lobby lang. Sa main. Kasi kaya nga, di ba nang pagdating natin sa lobby, nagtanong agad tayo dun sa isa sa mga concierge kung pwede ba mag-check-in na sa lounge. So may nag-assist sa atin agad. As in, sinamahan tayo papunta sa elevator up to the 23rd floor. Yun, may access kayo kung magbubook kayo ng suite. Kasi katabi rin ng check-in counter, ando na yung kainan yung lounge. Tapos yung pag-akyat natin dun sa 23rd floor sa lounge, diba andun nga yung check-in. So habang hinihintay natin i-process yon, yung isang girl dun, tinur tayo dun sa eating area. Sa lahat, pati yung pinakita yung food and drink selection, mga ganyan. Tapos bukod pala dun sa afternoon tea and stuff. So mamaya meron din tayong access sa cocktails. And bukas may option tayo na doon mag-breakfast buffet. Mas konti raw yung selection kasi before sa restaurant sa baba, Misto. Sa Misto, pero mas peaceful kasi mas konti yung tao doon sa taas, sa Minsan Lounge. So, tatry natin. Yun nga lang, yung sa Misto daw, yung sa baba, mas complete yung selections, mas marami. Pero, eto, mas peaceful yung sa taas. Yun yung sinabi ko. Ay, sabi mo ba?
Hindi naman to talaga kasama talaga nung sa mga itetest natin ngayon na issues. Ano lang, kasi last time nung nag-check-in tayo, same room pero hindi tayo nasabihan na may lounge access tayo, no? Pero possible din kasi pandemic pa yun eh. So baka wala talaga, baka hindi ino-offer yung service. So ngayon, susulitin natin yan. Oo nga. Buti na lang sinabi niyo sa comments na may lounge access tayo dapat. Oh, parang tanga-tanga nyo, bakit? And nung nag-book tayo through Agoda, nag-send ng message yung management ng SEDA na meron nga tayong access sa lounge. Ayun, kaya natin nalaman. Yung schedule ng lounge, 2 to 4 p.m. yung parang snacks, tsaka mga tea, coffee, ganyan. Oo. Tapos 5:30 to 7:30 p.m. yung Cocktails. Pero anytime yata pwede kang pumunta lang for drinks, no? Kasi open siya hanggang 10 p.m. Ganun ba? Parang ganun eh. Yeah. Kung mali kami, comment nyo na lang. Tapos yan, breakfast buffet from 6 a.m. to 10. 10, yeah. Paano ba natin gagawin? Mag-focus tayo dun sa mga major issues na na-experience natin. Tignan natin kung nag-improve. So start tayo dun sa pinakamadaling i-test, yung TV and yung ref. Yung TV kasi, di ba yung dati nag-auto off? Nag-auto shut off eh. Tapos walang way sa remote na i-cancel. Wait, nanonood kami. Wala. Hintayin mo lang siya mamatay. Tapos bubuksan mo na lang ulit. So kung nanonood ka, kunyari nasa climax yung show, mamimiss mo na lang talaga. Tapos yung ref namin last time, hindi malamig. So ngayon, test natin both. Ref test. Yan, sana malamig. Dati ba may laman yung ref? Parang wala, actually. Ngayon may laman na yung ref. May mga juice, tsaka beer, water. Well, etong beer malamig. So, mukhang okay yung ref natin this time. Oh, nice. Ito mukhang bagong lagay eh. Hindi pa siya super lamig. Pero malamig din. Free ba to? Hindi, in-order pala to. Wait, meron tayong ganito. Pero dun sa lounge, libre. Dun free, oo. So, ito parang kumbaga babayad ka lang for convenience. Tapos meron tayong 4. Ilagay na rin ba natin yan para lumamig? Yeah. 4 bottles of water. Sa mo lang kasi 4 eh. Kasha ba yun? Kita ba yung brief ko? Hindi. So, Okay, so mukhang okay yung ref natin pero balikan din natin mamaya, tignan natin kung lumamig yung tubig. okay. So, ref test, so far, okay. So far. Next, TV. TV. Sa remote, Mary. Game. What? TV ba? Ayun. Yun. Baga lang mag-on. Actually, hindi pala natin matetest to agad ng ganto-ganto. So, throughout the stay, i-on lang natin habang ginagamit. Tignan natin kung may encounter natin yung same issue. dapat nag-ano tayo ng matagal dun. Sige. Check. Paano ba? Ganyan? Ka-tight? Yan? Yan? Yeah. So habang hinihintay natin magloko tong TV, pwede na natin i-test yung... Ito yung actually biggest issue eh. Yung talagang deal breaker. Nung nag-decide tayo, parang wag na natin i-recommend and wag na tayong bumalik. Ito yung, ano to, Mary? Yung tubig. Yan kasi 'di ba nung nag-order tayo ng room service, humingi din tayo ng extra bottles of water kasi syempre malakas tayo uminom ng tubig. Humingi tayo ng 6 bottles nun. Kasi parang... Dahil maliit lang, naubos natin agad. Tas gabi na yun eh. So humingi kami ng 6 more. Tapos okay naman, tas dumating yung food, walang kasamang tubig, so nag-follow up ako and Nag-follow up tayo mga 4 to 5 times. Tapos ang kinalabasan nito, over 2 hours tayo naghintay. Tas ang maganda pa dyan, tawag tayo ng tawag, follow up. Tas mamaya tumawag na ako diretso sa duty manager nung time na yun. Tapos parang hindi super apologetic. Tapos ang kinahinatnan pa niya, naghintay tayo for over 2 hours. Tapos 4 lang din yung tubig na binigay. So, yun yung biggest issue. So ngayon, paano natin iti-test to, Maddie? kasi medyo at this point may 50% trust pa tayo sa SEDA na pull through. Come through. Magkaka-come through sila. So, gagawin natin is mag-experiment tayo. So, tatawag ako sa room service, or sa service yata. Service. Hingi ako ng 4 bottles ba? 6 ulit? Sige. 6 bottles of water. And then, as soon as I order, si Kush, nagagawin mo, Kush? Tatawid ako sa... Asan ba yun? Ito, sa Vertis North, sa mall. Bibili rin ako ng tubig. Titignan natin kung madideliver ba yung water from the hotel bago ko mabili yung tubig doon. So, kung kunyari dumating na, tawagan mo ako to abort.
Partida pala. Well, medyo maaraw na ngayon pero kanina ang lakas ng ulan eh. So, bago pa ako makapunta sa mall, kailangan ko munang bumalik sa parking. Kukunin ko muna yung payong natin sa car para lang sure. So, extra time pa yon. Wait, teka lang. Stop mo. Yung susi ng kotse. Game. Hello. Pwede mag-request ng 6 bottles of water? Pitcher. Sige. Pitcher na lang. Thank you. Timer starts. Go, POV version. Go, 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 go! Wait, kailangan ko ng card para sa elevator. Bye-bye. Hello? Hello? Dumating na. Ay, sige. Okay, pabalik na ako. Nasaan ka? Nakukunan mo ba ako? Sige, andito sa yung kanina, yung sa baba mo. Okay. Pwede mo kong kunan kung maabot mo. Sige, wait. Saan ka ba? Ayun. Nakikita mo ako? Ayun, kita. Super liit mo. Sige, akyat na ako. Sige, bye-bye. So, update lang. Nung nag-request ako ng 6 bottles of water, ang maximum lang daw pala kasi per room is 2 bottles. So, sabi, instead of 2 bottles, pwede naman daw sila magpadala ng pitcher of water. Ito na. Anong nangyari, Maddie? Congrats! So, in conclusion, dumating yung pitcher of water in 7 minutes. World record to, no? From over 2 hours. Yeah. Actually, natagalan din ako makababa kasi medyo pagdating ko sa ground floor, iba pa yung elevator pa parking eh. Tapos ang tagal ko nakatayo lang doon bago ako nakababa sa parking. Tapos pagdating ko sa parking, hindi ko pa mahanap yung payong. Tapos, pabalik sa ground floor, ang tagal na naman, gagalaw ako para dynamic. Ang tagal na naman nung elevator paakyat. Tapos finally, nakaakyat na ako sa ground floor. Pinapagod na pa yung sarili mo. Oo nga, nakaakyat na ako sa ground floor. Saktong-sakto paglabas ko tumawag ka na eh. So, okay na rin. Nakatipid tayo. So, water ordering, success. So, sakto kasi, actually, 4:55 na yung last check ko eh. So, in hours ba? 5 o 5:30? 5:30 pala. So, yeah, hintayin na lang natin yung cocktails. Oo, parang feeling ko gusto ko i-reward yung sarili ko for this experiment eh. Parang gusto ko mag-wine or something. Experiment? Sa water experiment natin. Gusto mong I-reward yung sarili. Okay. Ano? Ano? Ayan, bago tayo bumaba for cocktails, tignan muna natin. Ref test uli, part 2. Testing. Sana lumamig. Kamusta, Mary? Lumamig ba? Yeah. Lumamig naman. Yeah, kanina room temp eh. Okay. Although kasi parang, hindi ko maalala kung sino yung nagsabi sa atin. Yung mga ref naman sa hotel, hindi naman siya meant to be yung parang level of coolness. Cool! Coldness? Level coldness as yung sa bahay. Parang chiller lang yun talaga siya. Lumamig naman slightly yung water. Kasi before talaga, parang nilagay mo sa cabinet. Ngayon naman lumamig. Tsaka masyado pang mabilis, I guess. Kung hindi nga siya kasing lamig kasi ng ref sa bahay. Change angle! Ref test, success! Ayan, tapos, so far yung TV hindi pa nagloloko. So, update namin kayo kung may magbago later. Yeah, so iwan muna natin ako yung TV. Hindi, mamamatay yan. Ha? Pag kinuha natin yung card.
Yung keycard. May card lang na nakaiwan doon talaga. Pero sa akin, kuryente. Ah, sige. Basta pagbalik natin, natin. Cocktails! Hilo ko. Saan tayo, Maddie? Dito na tayo ulit sa Club Lounge. Ano to? Cocktails pala. Offer cocktails naman. Ay, bawas na eh. So, ano yung mga food dito, Maddie? Ayun, yung kinuha natin, yung may Shanghai, lumpia. Hindi siya yung may meat Spring roll. Spring roll. Ayun, spring roll. Na may, vegetables. Oo, may chicken na, parang boneless chicken. Matamis eh. No? And then, parang may some sort of bread na may bacon. And then, dahil classy place to. Yan. Kumuha din tayo ng red wine. Dahil hindi natin kaya bumili niyan. Meron din dito mga cold cuts, ganyan, bukod sa wine. And parang may dessert pa rin eh. May konting desserts. Meron. Ito, yan. Parang ang special ng experience pag nandito ka. No? Oo. Speaking of special experiences, kung gusto niyo rin ng Segue. special experiences, anong gagawin nila, Maddie? Mag-book kayo ng other special experiences sa Klook. Gamit ang code GACHIKAJA 5 off. By the way, yung dress code pala dito, Ay. smart casual, di ba? Pero hindi super strict, pwede mag-shirt lang. Basta ang bawal talaga, shorts and chinelas. And activewear, bawal. Ay, oo. We're back! We're back! Tips. Sorry. Tipsy na ako kasi inubos ko yung wine mo. Oo. Akala ko yung matamis na wine yun eh. Matamis nga siya. Hindi, yung parang yung... Ano ininom Parang natin? dessert wine. Oo, yung mga ganon. Anyway, ano oras na? 7:45. So, kakakain lang namin tapos parang dinner time na ulit. So, kailangan muna natin magpagutom. And sakto kasi may mga nakalimutan akong i-pack ng toiletries. So, tawid mo. I'm tipsy! Tagal? Ang tagal. Try ko na lang to. We're back! We're back! Ayan, so ngayon, itetest naman natin yung isa pang big issue na na-encounter natin before. Ano to, Mary? Yun yung kung may sasagot ba agad pag tawag natin sa room service. Oo. Meron kasi ditong tatlong pwedeng tawagan nasa phone, may shortcut. Service, in-room dining, saka duty manager. So nung stay natin last year, walang sumasagot all three. Tumawag tayo doon around 4 or 5 p.m. Walang sumasagot. Tapos nung gabi na, kahit 24 hours nakalagay yung service, wala rin sumasagot. So ngayon, testingin natin. Tara. Tara. One shot? Yes, One take pala. nasa bedroom yung Ayan. Ay, wait. Hindi pa natin kung order Ay, wait. Kailangan i-scan yung QR. Asan na yung QR? Hintay natin lumabas. Ha? Yan, magpi-play muna yung AVP. Or, wala nga bang written menu dito? Walay. Anong, Hindi yan. Meron eh. San, Mary? Wala bang ibang channel yung Dito lang siya lumabas siya kanina, nakita ko na eh. Tsaka Okay. last year, nakita ko rin. So, hintayin natin matapos tong video. Yung AVP. Meron pang 2 minutes. Hindi. Imamath mo pa kasi 2:17 yun lang. mathematics! Ayan na. 17 seconds. Wala, ready mo na yung phone mo para sa QR. Nakonnect ba tayo sa Wi-Fi? San, Mary? Ayun na. Saan ito? Dali. Yun. Gumana. Whoop! Ay, ang lakas. Whoop! Pipili ka ba on the spot? Hindi, stop muna. Game. Ay. Ayan, game. Sana sumagot sila agad. Timer. Ito na. Dial. Start. Busy to, no? Ay, oo. Timer ulit. Hindi, okay. Kasama yan, yung mga attempt. Wait, parang hindi ko siya na In-room dining na lang piniting ko. Pwede.
Busy din. Wala. Good evening. Order kami ng dinner. Success! Wait, change angle. Success! Success! Sobrang bilis nito compared to before. Oo. Parang, okay, naka-2 attempts ako bago may sumagot. Pero hindi siya as yung frustrating na tagal. Tsaka hindi dahil walang sumasagot, busy lang. So, ibig sabihin may sinagot silang ibang call. Tapos, yung isa pang na issue natin before, walang way magbayad sa room, di ba? So, either dapat may dala kang cash or padadala mo yung credit card sa kanila doon sa restaurant yata. So, hindi safe. Pero ngayon, sabi, ibabawas sa deposit. Okay. So, yun, convenient na rin. So, 2 issue, okay na rin. Yeah. Improving. Dahil kaya pandemic lang before, kaya ganun yung service. Siguro nga eh. Ewan ko. Basta malaki yung in-improve nila ngayon eh. So, hintayin natin yung food. Sabi 30 to 45 minutes. So, nag-end yung call at 8:59. So, Bumilis din kasi before 1 hour daw eh. So, pero okay. dumating before in 30 minutes. So, tignan natin. Yeah. Mukhang tanga. Jitters, huh? Whoa. So yun, dumating nga in 30 minutes, sakto. Parang before, so okay yun, mabilis siya. Yeah, consistent naman. Parang ano rin to, no? Theme park experience na sasabihin sa'yo ganito katagal pero dadating before. Laging may pa-extra. So yun, may pa-extra si Mayor. So ano in-order mo, Mary? Yeah, in-order ko crusted salmon fillet. Kita niyo ba? Ayun. And Tapos sa akin, eto yung, na-order mo to last time eh, Vertis Burger. okay. Ayan, hindi mo alam. Hindi ko na maalala. Ayan. So, ubusin lang natin to tapos, good night! Good morning! Time-lapse. We're back! We're back! Ayun, kung mapapansin nyo, hindi na tayo nakapagkwentuhan habang kumakain. Bakit, Maddie? As usual, sinulat natin yung kama, so late na tayo nakabangon. Parang bastos yung lito. So, 30 minutes na lang eh, nung dumating tayo. So, madali ang kain na yon. Yung food dito sa lounge nga, continental lang. Pero hindi ka bitin, marami naman. Yeah. Kaya lang hindi lang kagaya, kunyari nga sa baba, iba-ibang cuisine ba yun? I think Parang so. ganon. Pero yun, ang maganda dito, tahimik talaga. Oo. Basta yung overall feeling ko nung every time nagla-lounge tayo, very, very premium, no? Yung how they talk to you, talagang valued guest yung ano nila sa'yo. Oo. Treatment. Kasi doon sa original video, sinabi namin na yung room, hindi premium. Mukha siyang magandang Airbnb. Hindi siya mukhang high-end hotel. Pero yung lounge, mukha kang nasa high-end na hotel naman. I guess that's why you book yung corner suite for the lounge. Kung gusto mo experience yung luxe na yung experience. By the way, yung misto pala before kasi, yun yung hindi na natin na-check ngayon eh, kung nag-improve. Pero ang main issue lang natin doon, marumi yung mesa. Tapos parang pinalinis, tapos kinailangan pa natin mag-follow up. Tapos after linisin, marumi pa rin. Kasi yung table... Dahil lang sa material, parang medyo rough. parang makeshift yata yung table na yun eh. Ewan ko, parang natira na lang kasi puno yung mga actual table. So dun, ewan ko kung ganun. Basta yung material niya, parang lahat ng klaseng dumi, ina-absorb lang. So yun. So hindi na natin na-check yun. Pero overall naman yung staff doon, mabait din. Okay naman. Yeah. So yun, parang lahat ng major issues na napansin natin before, parang na-solve, no? Oo, parang significant improvement sa lahat. No, yung, basta, napanood nyo naman. So, yun, lahat yun. So, baka nga, posibleng one-off yun or bad day lang or dahil sa pandemic. Oo, maraming factors. Oo. Tapos, yan, pati yung, bago yan, yung ref, lumamig din. Lumamig. Talagang time lang yung kailangan dito kasi nga hindi siya as lamig as normal ref. Pero nung gabi na malamig na yung tubig eh. Tapos, yung TV, both itong nasa room tsaka yung nasa sala, parehong hindi nag-shutdown. So, tuloy-tuloy yung viewing experience. Yeah. So, after this experience ba, parang marirecommend na natin siya? I think
Pwede naman. Oo, parang base sa comments din na nakuha namin from you guys na parang lahat naman okay sa kanila. Tapos yun nga, kami ngayon na-experience namin ulit. So I think kung may mahanap kayong good deal, tapos meron kayong business sa area na to, parang pwede nyo i-try. Yeah, this is worth trying naman na. Tapos hindi naman kailangan yung suite, any room naman. Although I think in terms of yung booking ng room, since parang relatively mura na tong suite, kasi parang less than, wala pang 9K natin binook to eh. Tapos meron ka ng access sa lounge, tapos may privacy ka doon, tapos parang all day pwede ka pumunta doon for drinks. Parang worth it na siya. Heads up lang, hindi ko alam kung nasabi ko to sa original video eh. Ito yung curtain sa likod, parang yung design niya, lumulusot pa rin yung ilaw eh, sa side. So, kung sensitive kayo sa ganon, siguruhin nyo may dala kayong, anong tawag no? Sleeping mask? Yung sa mata. O, tsaka earplugs kasi medyo malakas yung buga ng aircon. Pero nga, other than that, pwede na nating ma-recommend to ngayon. Okay lang akong putol. 1, 2, 3, go!